Hey guys, it's me again, Alvin O. Batacao, aka Vandoy, and the owner and the admin of Vandoy's Vlog 101. Hello mga ka-idol, and for today's video, ipapakita ko po ang way home ko na kung saan routine pagkagaling ko dito sa San Jose, and then uuwi na po ako sa Lagunoy kasi galing po ako sa working place ko sa San Isidro, Lagunoy North Coastal, and nag-drop lang po ako dito sa San Jose, and then after this, pupunta na po ako sa amin. So ngayon, pinamagatan ko po ang vlog na to na My Way Home, na kung saan ipapakita ko po yung mga establishments, yung mga buildings sa aking dadaanan, na kung saan mag-feature po ito ng The Home Lagunoy, hashtag The Home Lagunoy. Yan po. And I am very much proud to be a Lagunoyan and also a Dahatanians because I am from Dahat, Lagunoy, Camarines Sur. And stay tuned in lang po hanggang sa dulo po para makita natin yung ganda ng Lagunoy. So thank you! Welcome to Zuniga Hotel. Ayan po. Located here in San Rafael, Kuya. San Rafael, Lagunoy. San Francisco. San Francisco, Lagunoy, Camarines Sur. Ayan. I'm on my way going to Centro Proper of Lagunoy. Marami po kami dyan dadaan ng mga establishments pero hindi ko na po tutukuyan isa-isa. Makikita natin dyan sa video na kung saan maunlad na po ang Lagunoy, banwaan ng Lagunoy. Marami na pong mga establishments na itinayo compare noong unang panahon. So isa lang po ito sa patunay that the Lagunoyan are persistent. Makikita po natin dyan yung Lagunoy Hotel, isa sa mga establishments dito sa banwaan ng Lagunoy. And then nagpapatuloy po kami dyan. Nakadulan po ako sa pedicab dyan, going to Center Proper of Lagunoy. And makikita po natin medyo maliwalas at medyo ulan po ng time na yan nang mag-record po ako, mag-video po ako dyan. And isa po ito sa bagong establishment. Ayan, napakalaki. Tabi lang ng MV Pena Pharmacy. Ayan. So napakaganda na ng Lagunoy. So marami na pong mga improvements po dito sa Lagunoy. VN Bakery, Pawawan Pawn Shop. Yan. And ito po yung ano natin, covered court ng Lagunoy. Yan. Nasa tabi yung Land Bank. 24-hour ATM service. Nandyan yung Passis. Ganda ng Passis. And then LCC Supermarket. And we're approaching in Lagunoy Plaza. Yan. Yeah. Municipal, Yeah, Lagunoy Municipal ano pong tawag dito? Lagunoy Municipal Hall, kuya, ano? And ito po yung kanilang munisipyo, aming munisipyo po. Picturean ko kuya ng plaza. And video, ito po yung municipal plaza po namin dito sa Lagunoy. Pasensya na guys kasi medyo maulan, kaya ganito po yung kuha ng camera. Yan. That's the plaza here in Lagunoy. And dun sa gilid makikita natin yung Samhod po natin dyan. Lagunoy, Samhod. Well known kasi tayo sa Samhod dito sa Lagunoy. Ayan.
Lulan po ako dito sa padyak ni Kuya. So, taga dito din po sa Dahat si Kuya. Hello. Yan. Welcome to our vlog, Kuya. Vlog number 26 po. Yan. Napakabait na, na pedicab driver natin. Yan. Dito lang po yan sa Lagonoy. Bureau of Fire Protection Office po. BFP. Ano po yan? BFP. Apo, ito po yung simbahan namin. Romano po, ano po yan? Romano. Yan. Yan po yung gate nila. And also, Rural Bank of San Jose. A rural bank here in Lagonoy. Na malapit lamang po dito sa sentro, sa may plaza. Okay, plaza. Yan. Yan. Salamat sa napakabait na driver natin. Napaka-supportive. And yan po yung plaza, open. And then, ayun po yung munisipyo ng Lagonoy. And then, yan sa gilid na red na, ayan, yung covered court po namin dito sa Lagonoy. Ayan. Ayan. Approaching Lagonoy Central School. Isa sa malaking school po dito sa Lagonoy. Capture mo ng yung frontera ng NCC. Day pa po. Day. Ayan, welcome to M. Louvellier and then LCC Supermarket here in Lagonoy. Ayan. Ayan, ito po yung Shervas de Maria, main office ng Shervas de Maria, located here in Santa Maria, of course, here in Lagonoy, Camarines Sur. Ayan. Welcome. And, yes, po. Ito po yung Aglipay Church dito sa Lagonoy. Norte na yun. Norte. Sakop ng Norte. Ito po, norte ng Lagonoy. Ayan. Nasa Dahat proper na po kami. So, I am going to update you mamaya. Bye-bye. Yes, Saripongpong. Welcome Barangay Saripongpong. Yan. Medyo matarik po yan, Medyo, elevated po yung land. Pero, okay naman si Kuya. Yan. Welcome to Saripongpong. Noong bata pa nga ako, naalala ko na talagang kuya dito, talagang napaka-stiff, rough road, and then stiff yung dito yung daanan, talagang mataas na mataas, so delikado, napaka-dangerous dati niyan. Umatras nga ako dyan. Yan. Okay. Naputol yung kadina ko. Oo, sabi ni kuya daw, matras daw siya at naputol yung Naputol kadena. yung kadina ko nung rough road pa lang yan. Yes. So hindi natin talaga alam yung aksidente. Kaya ingat-ingat din, and then we need to be prayerful. Galing sa bahay, mag-pray tayo. Ito, nasa Saripongpong proper pa tayo. Medyo malawak din yung Saripongpong. Meron din mga magandang bahay dito. Yan. Ibig sabihin, yan po yung result ng hard work and pagiging persistent and pagiging ng mga tao dito, matyaga ng mga tao dito.
That's why nagkaroon sila ng mga gandang bahay. Ay, kung maisip na content, ayan po, meron din po, marami pong rice fields po dito. So, nagre-resulta na talagang ang mga taga Lagunoy ay talagang sipag magtanim ng palay. So, isa ito sa mga nagpo-produce ng palay dito sa Partido area. Siyempre ang Lagunoy kasi malawak po yung palayan namin dito. And welcome to Abante, kuya. Abante Rice Mill. Yan. Maraming bahay doon sa malayo. Magagandang bahay pa na din. So, talagang makikita natin yung magandang tanawin doon sa may unahan. Yan. Kung ma-reach mo ang 1 million ata? 1,000 po. 1,000 subscribers. Tapos 4,000 watch hours po. Approaching na po kami dito sa aming barangay Dahat. Welcome to Barangay Dahat here in Lagunoy, Camarines Sur. Inalis po kasi yung ano namin dyan. Anong tawag natin? Opo. Yung signage po namin welcoming all of you guys dito sa Barangay Dahat. Ayan. Ito po yung ano namin, pinaka-entrance po namin. Pinaka-unahan ng Dahat. Ayan. Meron din mga establishments na magkagaya niyan. Ayan. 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 Meron din po kaming okay dito. And then sub-office ng Shervas. So later, titingnan natin. And then meron din po ditong rice mill. Ownership. Under the ownership yan ng tita ko. And Tito Dari Francia. Ayan. So, approaching pa lang po. Dito sa part na to medyo pataas po dito yung land. Kaya medyo yung mga driver namin is medyo nahihirapan, especially kapag padjak or pedicab po. Pag motor or tricycle, okay lang. Pero kapag nasa padjak, medyo dito, steep. Elevated place dito sa Lagunoy. Ay, dito sa Dahat. Pero pag marating na natin yung Shervas, doon na po yung medyo na parte. Hindi na masyadong pataas yung scope ng daanan. Sub-office. Yan, sub-office ng namin, ng main doon sa Santa Maria sa Lagunoy. Ito po yung sub-office nila. Pero Shervas de Marias din po ulit yan. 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 Ayan. Welcome to Shervas de Maria here in Dahat. center proper of Dahat.
covered court ang Dahat. Yan. And ito po yung Dahat Elementary School. Malapit po sa may bahay namin. #MyWayHome na kung saan ipinakita ko yung mga establishments, yung mga magandang places dito sa Lagonoy, and I'm encouraging everyone to visit the place because I am very much proud to be a Lagonoyans. And sana nag-enjoy po tayo sa pananood ng vlogs na to, and then kung nag-enjoy po talaga kayo, just click the subscribe button over there and then click the notification bell for you to be updated on my latest videos. Bago ko pa tapusin ang video na to, nais ko pong magbigay sa inyo ng reminder that we need to put God first in everything that we are doing. So God bless everyone and thank you for tuning in.